Hey, what's up guys? Ngayong araw nga pala ay pupunta kami ng White Pebbles bago lataw minalabak. Sa sobrang excited ko ay hindi ako nakatulog kagabi. Ayan ang ebidensya sa aking mga mata. At syempre, bago kami umalis ay kailangan na muna mag-picture taking. At bago kami umalis, biglang lumabas si Master Splinter. Have a nice ride, mga kupal! Grabe ka naman, Master. At eto na nga ang mga ninja turtle. Kinilangan ko ng tools kasi may maluwag na tornilyo. Ayan o. Pongkoy to the rescue. At ayan nga, naubusan ng gas ang ating superhero. At eto na nga, rarangkada na kami. Come on, driver! At ayan nga guys, sa mga nagbabalak pumunta ng White Pebbles Beach, 26 kilometers ang layo nito mula sa Naga. At kung nakamotor kayo, 47 minutes lang ay makakarating na kayo. 47 minutes? Nakarating kami 21 minutes lang eh. Grabe, sobrang bilis pala namin. At sa sobrang bilis namin, ito ang nangyari. Muntik! Muntik na ako dun ah. Buti bumalik. Ayan, dahan-dahan na lang daw. Baka matuluyan kami. At ayan ang sinasabi, may bato. Grabe yung kalsada guys. Parang pinaglabanan ni Frieza at ni Goku. Tignan nyo tong truck na to. Kanina pa to ayaw magpa-overtake ka. Reagan! Ang humarang-harang sa amin na sasamain! Kaya wag kayong harang sa amin. Kayo ay samain. Ay nako. Yeah, boy. Ano nangyari dun? Ah, kaya naman pala. Kala ko kung ano. Ako ng next target. Sana may barya ako. Ayan, may nakapkap pa ako sa bulsa. Picturing ko kamo. Kala ko mag-aaway-aaway eh. Eto na naman kami, patuloy na naman sa biyahe. Oh, saan na tayo dyan? Nalito na. Dito pala guys ay may magandang view. Ayun. Ang sarap talaga sa pakiramdam nang nakakakita ka ng magagandang lugar. Panandalian mong nalilimutan ang mga problema sa buhay. Pero parang may napapansin ako. Mukhang iniwanan na ako ng dalawang yun. Kagi! Nagbibidyo lang eh. Bakit nyo ko iniwan? Bahala ka dyan. Ayan na, banking exhibition, vertical 360 degree. Woo! Kaya nyo yun! Hey! Ha? Hindi kita magpa-picture eh. Ayyo! At ayan, pictorial na naman ng mga kupal. Moto mo, tangil na lang kita. Ma-timer na lang kita. Dikting. Let's go, Power Ranger!
At habang nagbabiyahe kami, ay may nadaanan kaming dalawang binibini na nangangailangan ng tulong. At ayan na nga, kinakausap na ni Super Pongkoy. Uy, ayun si Dora. Mukhang kailangan niya ng tulong talaga. Hola Dora, anong problema? Hola, Diego! Hindi kami makababa! Nakikita mo ba ang bitak na kalsada? Super Pongkoy to the rescue! Paglampas ako, matukan ka dikit. Ang galing naman ni Super Pongkoy! Gracias, Diego! Uy, nagbabay pa sa atin si Ma'am. Ka muna, ka muna. At pagkatapos ngang tumulong, mukhang siya naman ang kailangan ng tulong. Anong nangyari sa... Mukhang kailangan ng matinding kabyutan to ah. Ay, sa wakas umandar din. At eto na nga, ang White Pebbles Beach. At eto na nga ang cottage na nakuha namin. Ay ano pang hinahalat? Asikaso ng inumon sa kapulutan. At ayan na nga si Pongkoy. Wala daw siyang isdang nabiling iihawin. Kaya manok na lang daw ang iihawin namin. Ako per se migdi. Pag per se makagat da sa gapo. Bubungal ka, gusto mo pangam. Gusto mo ka. At eto na nga guys, nagpapaliyab na ako ng ihawan. Paano ang tamang himas ni Edgar Ponks? Yamete kudasai! Ang sarap ng pagkamarinate ah. Nasatisfied si engineer sa pagmarinate ni Pongkoy. Kaya naman napalambitin siya sa tuwa. Maliligo na kami guys. Kailangan namin tong bakuran, baka dalihin ng aso. Gusto mo maging Serena, mag-dive ka. Pag-ahon mo. Oh! June, nasaing ka na! Joke ako naghahalat. Hindi sa White Pebbles. Tagas na. Parehas. Magainan pa din. Nakarot ang image ko kanina. Goods. Ano kayang pinag-uusapan ng dalawang to? Pakambag sa kandaga. Sikidon ka lang nga, di ka nagkaroon ka mo. Sana di kita mag-arong ka. Grabe nagkaroon problema mo pag naging arong ka. Grabe ka engineer ah. Chicken agapong. Sige nga yung murutan, tapos mahirinan po niya yung ano. Ay, huwag tutularan guys. Ang sarap naman talaga ng chicken ala Ponks. Yung himas ang nagdala. Uy, nahulog. Balik natin para masaya. At ayan nga, hanggang dito na lang ang aming kwentong White Pebbles Beach Ride.